charity rides for a cause. Hi there mga box! Kumusta kayo? Nandito na naman po ako, nagbabalik. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to hit the like, the subscribe, and the notification bell for future notification videos. So for today ay pupunta po tayo sa isang ride for a cause na gaganapin sa Angeles City, Pampanga. Tara! So, habang nagbibiyahe tayo papuntang Angeles City, shoutout muna sa mga Team Biglaan Squad ng ARC-Prca. See you later mga box! Congratulations nga po pala sa hashtag Unity Riders Club Pampanga at maraming salamat kay Ma'am Jocelyn sa pag-imbita sa amin sa event na ito. God bless po sa ating lahat.
masarap. Sarap. Sarap? Box? Sarap box? Sarap. Sarap. Oh, sarap.